regardless kung pinag ang may-ari noon Chinese but it is within our territory dapat nirespeto nila tayo tayo'y mga Pilipino kilalang matatapang hindi tayo titiklop win para tigilan magpapasko po kayo eh can we just kill the negativity <laughs> Can we just be positive and be peaceful? Senator Robin Hood Padilla, napuno na sa mga senador na panay negative at high blood sa usaping West Philippine Sea at parang nais panggam era ang iba sa kanilang speech sa Senado. Inamin ng lahat ng senador na madami pa dapat ayusin at ay prioritize ang mga ahensya ng Armed Forces of the Philippines na dapat mga kagamitan at mga training ng mga sundalo ay dapat suportahan at upgrade ang mga armas mapahimpapawid man o sa karagatan. Ang mga senador ay nais natugunan ang kakulangan ng mga ito kung paano sila na high blood lahat. Panoorin natin guys ang ibang kaganapan tungkol dito. Dispute. The issue is an urgent concern and it impacts and its impact affects the lives of our most valuable Filipinos, kababayans in the coastal communities, regional security and the rules-based international order as enshrined. In the UN Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. Moreover, developments in the SCS, WPS, are not have short and long-term implications on Philippine national security, especially at a time of rising prices due to geopolitical upheavals, including COVID-19 pandemic and the ongoing war in Ukraine. Mr. President, initially on China concerns. Beijing remains dedicated to using gray zone, quote unquote, gray zone tactics in the West Philippine Sea to advance its illegal claims without sparking a conflict, without sparking a conflict actions that push the boundaries of acceptable behavior, undermine international law. Ito po yung pag-asa, Mr. President. This is existing. Uh, I'm showing that on the screen. and raise the chances of untoward incidents. These gray zone tactics include swarming activities within the territorial seas over nine stations in the, in the WPS. This is most especially seen in the Pagasa Islands, a high tide elevation with a 12 nautical, within the 12 nautical, with a 12 nautical mile territorial sea over which the Philippines has full sovereignty where the China Coast Guard, you can see the pictures, and the Chinese maritime militia vessels are observed staying in the area. China is becoming more brazen in its actions toward the Philippine maritime forces in the West Philippine Sea. From aggressive maneuvers by China Coast Guard, CCG vessels in Bahum Dimasin Lok, to interfering in the provision of humanitarian supplies to government personnel abroad, the BRP Sierra Madre in Ayung, in Seoul. Beijing's assertiveness continues despite numerous diplomatic protests over such activities. I'm, I'm glad that some officials of our Department of Foreign Affairs are here present as I speak. Proof of China's growing assertion was seen in November 2022 when the CCG, China Coast Guard, interfered in the retrieval of space debris which fell within the Pagasa Islands territorial sea near Pagasa Clay 1. Ayun po yung uh, larawan, Mr. President. Uh, Clay 1 is just 1.9 nautical miles from the Pagasa Islands. Man, our gallant officers from the Army, the Air Force, the Navy, they are also here in this plenary hall, Mr. President. Philippine personnel initially detected the space debris some 800 yards west of the main station of Pagasa 1. A Philippine team was dispatched to retrieve the debris which drifted near Pagasa Clay 1 and was in the process of towing the remains, ayan in litrato, Mr. President, of a rocket when a boat from China Coast Guard 5205 swiftly and deliberately interfered. The China boat the China boat came within 20 to 30 yards of the Philippine rubber boat and forcibly cut the towing line of the space debris. Pinutul po nila yung lube. po Mr. President. I'd like to show this video. It has never been seen before. It has never been seen even in television, in, in news, Mr. President. Can we uh, enlarge and have the audio? Po, Mr. May President. we replace the audio. we have them put the audio. I've seen that video. It's very important that the audio is on. Can we have the audio? Yes, I would like to let our colleagues know. So I think this is the first time we've make this video. <laughs> po natin, Mr. President. Let's po ng... <inaudible> I asked for a uh, uh, earlier. You didn't give the uh, Not. So, this is an actual footage, Mr. President, of that incident. Last, last How's Mr. President? The China boat, as I've said, came within 20 to 30 yards of the Philippine rubber boat and forcibly cut the towing line of the space debris. <makes> See how dangerous <makes> <makes> the incident was, Mr. President. Lang mga <makes> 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 Mr. President, Chinese diplomats denied that the incident occurred. They denied that the incident occurred, claiming that a friendly consultation took place. But the footage and reports clearly show that CCG assertively took the debris in the area well within the Philippine territory. The Department of Foreign Affairs, again, some officials are here, issued a note verbal to China to clarify the matter as the incident was highly provocative. These actions, along with the, with the other gray zone activities are slowly but surely eroding philippine sovereignty in the west philippine sea and harming the country's strategic position. mr. president, yanpo isang larawan, no space debris. <laughs> mr. president, my colleagues, this is not the first time that chinese rocket debris has fallen within philippine territory or territorial waters. on october 6 on November 7, this year, similar rocket debris were recovered in Kalintaan, Occidental Mindoro, and Busuanga, Palawan. Even earlier, Mr. President, in July 2022, Chinese rocket debris was also recovered off Occidental Mindoro. This, this debris, as shown in the picture, fell in Philippine archipelagic waters of Palawan and Mindoro Occidental and within the Pagasa Islands territorial sea. Where Clay One is located, significantly, the Chinese Coast Guard retrieval of the debris of Clay One is a gross violation of Philippine sovereignty, as Beijing has no jurisdiction over Philippine territorial sea. Further, CCG's interference in the retrieval also violated the right of innocent passage under the 1982 UNCLOS. Yet another incident in a long and sustained record. Of repeated violations of international law. Lastly, China's actions demonstrate that Beijing does not recognize the 2016 arbitral award, which establishes a 12 nautical mile territorial sea in the Pagasa Islands. The rocket debris retrieved bear the markings of China's Long March 5B rocket. I'm showing the picture right now. In incontrovertible proof. Of the provenance of the remains recovered in Occidental, Mindoro, Palawan, and in the Pagasa Islands. China acceded to the 1967 Outer Space Treaty, and Beijing must request the return of space debris which fall in the territory of other states, like the Philippines, like Pagasa Islands in the Philippine case, rather than merely seizing the zine. These repeated violations, Mr. Senate President. My dear colleagues, it is a breach of Philippine territorial integrity, and the irresponsible rocket launches are scattering debris that can threaten Filipinos who are plying the West Philippine Sea and our archipelagic waters. These incidents cannot be allowed to continue, as they not only can potentially harm Filipino fishermen, but the Chinese Coast Guard actions also violate Philippine maritime rights, as enshrined in the UNCLOS. In the arbitral ruling award, Mr. President. In this, Mr. Senate President, my dear colleagues, we are on the right side of international law. And gross violations like this cannot be allowed and should not be allowed to continue. Before I end this speech, Mr. President, let me stress that this is high, this, it is high time that the government prioritizes South China Sea, West Philippine Sea. As the Philippines has become the laggard among the claimants, a status that threatens not only the country's sovereignty, but also the livelihoods of thousands of Filipino fishermen and the nation's energy and food security. With one strident voice, Mr. President, let us continue to denounce the brazen intrusions into our maritime territory and do all within our power to assert our rights. for bringing this decades-long issue on the floor today, on our last session day, uh, i know that we have discussed this issue many times over. the good senator, a very knowledgeable man, has stated the international agreements that our neighbor in asia has violated. he has so explicitly, clearly mentioned about the breach of the arbitral ruling, the breach of our national territory and sovereignty, and I believe that no elected official in this chamber today would allow this to happen. And so, my simple question to the good gentleman, um, on as the president, Senate President mentioned, on your patriotic manifestation today is, what is it yet? Mr. President, can we do to help our country to assert our sovereignty and our ownership of the territory that these neighbors in Asia are are, are violating repeatedly? And um, how else can we help fisher folks, uh, families and communities who live in coastal areas and... Um, the video that was shown by the good gentleman from Cavite has clearly shown how inferior we are in terms of equipment, a rubber boat, as compared to the uh, boats that were uh, featured in that video. May this representation, Mr. President, know from the good senator from Cavite, as a national security. Administrator, myself, how else can we help the Philippine Navy, the fisher folks, not just in Palawan, in all coastal areas, and every Filipino living today and in the future? Because, <clears throat> as you yourself have said, the effective implementation of the Hague ruling is our duty. And it is the least we could do. For the next generation of Filipinos, back to my question, Mr. President, may I know, as an Air Force officer and someone who loves our country deeply, may I know how else can we help the Navy? How else can we help our country aside from the note verbal, aside from privileged speeches? Ano pa po ang kailangan natin gawin? Para tigilan ng ating kaibigan na malaking bansa sa Asia ang kanilang pang-aabuso at hindi pagsunod sa isang maliwanag na ruling na dapat nilang respetuhin. Mr. President, um I join you in that. In fact, we just passed the budget, and the signing is on Friday. Bifar has its own budget. Yeah. There's no need to wait for us to amend the 2024 budget. Perhaps from their budget of fishing boats, they can allocate uh, for kalayaan. Um, I also would like to commend uh, once again the good gentleman from Cavite for the numerous enumeration. Of short, medium, and long term doables that we must do. And they're actually very simple improving our school buildings or having better school facilities, having our well trained teachers, having a BFAR station, um, as the Senate President mentioned, fishing boats for our fisher folks, uh, having a Pagasa station. A Doppler radar. These are all within the budget that we just passed. And it may not have earmarked this for that area, but I am certain there are provisions within the central agency, as we always see, right? Not everything's earmarked. There are lump sums. And not all lump sums are necessarily bad because uh, they have the flexibility to give it where it is needed. And so, having enumerated the 10 or 20 very uh, good suggestions, Mr. President, perhaps we can ask, request uh, the Senate to write the agencies uh, regarding this request and earmark it for those areas. Whether it's school buildings, Doppler radar, or Pag-asa Station, or BIFAR Research Station, kung maaari po ako magdagdag ang uh, BMB, Biodiversity Management Bureau ng DENR para magkaroon ng database on inventario ng ating biodiversity sa lugar na yun. Anong klaseng mga hayop at halaman at marine animals at lahat ng marine species na meron dun. Para din makita na natin din ang pollution na nagaganap kung meron man. Pero ang mahalaga po ang sekuridad ng ating mga kababayan na nakatira doon at bigyan sila ng armas. Hindi na sa armas na baril ang ibig ko pong sabihin, yung armas na pondo, uh, we must arm them with the wherewithal to be able to live comfortably and securely in the nation that is rightfully Hours. So that's the least we could do. But uh, I am one with you in your um, many uh, brilliant suggestions, if I may uh, say that. And only if you agree, uh, I would like to, with more research perhaps, um, if we could draft a resolution. Expressing the sense of the Senate, uh, so that, as you mentioned, um, if and when the President visits uh, that country, then the sense of the Senate is clearly explained. As Chairman of the Senate Committee on Agriculture and Food, we have always encouraged, before, to give out big boats to our. Uh, fishermen in the municipal water. Because the problem with our fishermen in the municipal water, they cannot reach the 15 kilometer uh, boundary of the municipal water with small boats. That's why the commercial fishermen are going into the municipal waters. So, that is really the intent of the BFAR now to give big boats to the local fishermen. So, we just have to uh, force them to do it because they haven't been doing it. So, they have a budget. Uh, the budget of BFAR is bigger than the budget of uh, uh, livestock. Uh, Ang um, production is only 15% of the agriculture produced, while the livestock is 33%. But their budget is bigger than the livestock. So I think we can force them to give these big boats, even this 2023, without uh, increasing their budget. Uh, Senator De La Rosa is recognized. Thank you, Mr. President. Just a short manifestation uh, in relation to the good uh, Senate President's. Uh, Statement about uh, possibly uh, making uh, a sense of the Senate as far as this incident is concerned, that uh, uh, you want to make it uh, more diplomatic. Uh, Mr. President, uh, I would like to suggest that uh, if we are going to make our sense of the Senate, expressing our disgust over this incident, can we make it diplomatic at the same time forceful? Yes. Uh para naman uh, kung nakikinig yung mga Chinese ngayon uh we are we are uh, were disgusted we are, we are disgusted and we are offended by what you are doing to our uh, to our uh, troops uh, in the West Philippine Sea. Uh we we should uh, express that to them. Mr. President, pa palagay natin hindi tayo pakinggan. Who are we? Pakinggan ba tayo ng China na napakalakas nila? But sana asa as a body, itong Senado, ay magpalabas tayo ng sense of the Senate para malaman natin mga kababayan na ang Senado natin ay galit na sa ginagawa na pambubulin nitong uh, mga tao na ito sa ating mga kababayan. Uh, hindi na po, na, sige lang tayo nagtitimpi porque maliit tayo. Uh, we, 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 don't want, uh, we don't want uh, war to happen. Ayaw natin maging war freak tayo pero gusto lang natin talaga ipakita sa kanila at iparamdam sa ating mga kababayan na tayo punong-puno na sa pambubuli na ginagawa nitong mga Chinese na ito. So, kung nakikinig kayo ngayon, mga Chinese, galit na kami. To tell you frankly, we are, we are mad with what you are uh, doing to our troops. Uh, the simple uh, bullying, I tell you, the simple bullying and the... We cannot tolerate that act to, to happen again. I hope uh, you are listening. I know you're listening right now. Listen to me. Listen to me. We are mad at you with what you're are doing. Uh, we want to make it more diplomatic. At the same time, forceful para pakinggan ninyo kami. Uh, yes. Respetuhan tayo dito. In fact, Mr. President, nabanggit naman ni Senator Tolentino yung uh, our... initial talks with the Vietnam uh, National Assembly, the uh, President of National Assembly of Vietnam, when we talk about the bullying in the West Philippine Sea, which they also are uh, experiencing. And uh, they told us that they want to, to join forces with us uh, to show to the world that uh, we don't deserve all this uh, bullying that uh, is happening So in the West philippine. Sea. Uh yun ang pag usapan namin initially mr president. So yes. sabi ko yeah we we have to we have to cooperate uh, tayo manlilik eh uh, we have to cooperate so that uh, uh, the the whole world will listen to us that uh, enough is enough with this bullying uh, uh incidents. Uh, that's it mr president. I salute But, I salute you senator batudo de la rosa and it was so it has been said so it shall be done. We Thank will you, make Mr. a resolution, a numbered resolution, that will express the sense of the Senate on our disgust in what we have seen today, in what has transpired most recently in the West Philippine Sea. Tama yun. Puno -puno na po tayo. I think uh, time for diplomacy sometimes is uh, uh, should be put aside and we should show our sincere anger and disgust on this, particularly this incident. Para matawan sila kasi kung hindi, eh talagang mawawala na pati Palawan. Baka kuha na nila. Baka kunin na nila yung Palawan. Yeah, Mr. Palapit sila ng palapit sa atin. Isipin mo lang yung inihila na sa teritoryo natin, inihila na ng trupa natin yung na-recover nila na bagay na yun. Reg regardless kung pinag ang may-ari noon Chinese. But it is within our territory. Dapat nirespito nila tayo. Eh parang gano'n na lang ba tayo na ikakat yung uh, yung yung ruta ng ating uh, trupa doon, porque maliit lang yung ating uh, rubber boat, putulin. Putulin lang yun at agawin. At uh, sampal, para sa akin, para parang sinampal kaliwa-kanan doon sa ginawa ng mga, mga inchik na yun. Yung masama pa niyan yung owners, ah. ay sinabi pa ng Chinese Embassy, and I've been there, done that, sinabi ng Chinese Embassy, hindi po nangyari yun. Oo, sir President, Katulad ng na nangyari sa akin, na nangyari naman. I was not dreaming when it happened. And so now, that it was forcibly taken away from us. This uh, debris that fell into Philippine waters. Bago magka-highblood lahat dito, Mr. President, tama na. Uh, maraming <laughs> salamat. Christmas so, uh, Mr. President, I'd like President, let's find out how we can help, what we can do, Mr. President. And ipakita uh, natin, Mr. President, na maaring din natin pantayan, Mr. President, ang kanilang lakas militar. Ngunit, Mr. President, yung ating uh, masidhing pagnanais para tumayo, para ipaglaban ang soberenya, ang uh, teritoryo ng ating nag-iisa at pinakamamahal na bansa ang Pilipinas. Wala hong tao sa mundo dito, Mr. President, na makaka-question ito sa atin, lalo na sa mga Pilipinong ninanais mabuhay ng matiwasay, ninanais na magkaroon ng kapayapaan sa ating uh, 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 Asian neighbors, Mr. President. Mr. President, another question that I'd like to raise to our good friend and the chairperson of the Committee on Justice, whom we considered as uh, one of our uh, brilliant uh, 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 international law expert, is how many of our diplomatic protests have been resolved? We have been hearing a lot of diplomatic protests, Mr. President. May we know from our distinguished colleagues, uh, how many of our diplomatic protests have been uh, resolved? Have we received any response uh, from from China? Because as mentioned a while ago, dito sa incidenting ito, napakaklaro nandun yung mga <laughs> uh, Chinese vessels, nandun yung uh, kanilang uh, bandila, nandun yung Nakasulat mismo yung kanilang bansa. Pero idinideny po nila, Mr. President. Good gentleman, mula sa Cavite. Mari po ba magtanong ng ilan lang? Siguro kalahating dosena na lang uh, lead, Mr. Na about points directly mentioned by the good gentleman in his privileged speech. Salamat po. Binanggit niyo po, uh, ginoo, yung gray zone tactics. So, syempre, kahit pag ginugol natin, mayroong definition ng gray zone tactics. Uh, but gray zone tactics also remind us of another term yung white hull tactics, yung pagpapanggap na sibilyan lamang na vessels pero sa totoo lang nagsasagawa ng mga military operations o moves para makakamit ng mga military uh, objectives. Um So, ibig pong sabihin, Mr. President, good gentleman, yung gray zone tactics or uh, white hull tactics, nag, nagpapanggap na hindi gray hulls. Minsan nga, alam natin recently or maybe not so recently, ang China, literally pinagmumukhang, pin, nagpapanggap na Coast Guard or uh, uh, yung naval militia ng China, Uh, na yun lamang yung vessel, pero actually, China Navy na po sila. So, ibig pong sabihin, good gentleman, pagpapangga po ito, pagkukunwari, di po ba? Pangalawa po, binanggit po, Mr. President, good gentleman, yung swarming. And I recall in an earlier uh, confirmation hearing ng ating mga armed forces officials, yung isang Navy official noon binanggit din po niya yung taktika ng phalanx. Uh, tinanong po natin sa kanila, kanila noon kasi, good gentleman, Mr. President, ano ba itong ginagawa ng China na maraming maliliit o medium size na vessels nila, tabi-tabi, kunyari 20-20, uh, mag-aangkla para palibutan ang isang either feature ng ating archipelago or isang vessel natin, halimbawa ng Philippine Navy, and significant po sa akin, good gentleman, Mr. President, yung paggamit nila ng salitang phalanx. Kasi kahit mula sa ancient times, ang mga militar, nung, mga hukbo nung sinaunang panahon, ang phalanx nga po ay isang military term. So, ibig sabihin, kahit ang pinapagawa ng China sa phalanx na to or sa swarming na ito ay mga uh, militia nila or coast guard nila, Lalo na kung ganig sinabi ng good gentleman, ito naman po ay tinatauhan ng mga China Navy nila, so outright it's a military action in our oceans, Mr. President, good gentleman. Correct, uh, Mr. President. Uh, if the uh, good gentle lady from Capis is referring to the movements, they're they're being controlled by the Southern Theater Command uh, base in Hainan. So the structure is the same. It's a military structure. Salamat, good gentleman, Mr. President. Binanggit din po, Mr. President, ng good gentleman mula sa Cavite, yung Bajo de Masinloc, bukod pa po sa Pag-asa Island, ang Mindoro, ang Palawan. Di po ba ang Bajo de Masinloc, Mr. President, good gentleman, panahon pa ng pinangalanan ngayong Velarde Murillo map, ay malinaw na malinaw, bahagi ng, ng ng Pilipinas ng, uh, at walang kasing lumang o kasing tandang mapa ng China bago niya naisip at inimbento at pinangangalandakan itong nine dash line hanggang sa teritoryo ng Pilipinas ay bago di masinlok tapat lang nang sambales atin po talaga iyon I totally agree Mr. President atin po iyon atin po iyon maraming salamat good gentleman Mr. President binanggit din po, Mr. President ng Good Gentleman, yung interpretasyon uh, ng Embahada ng China dito sa Pilipinas, na gusto nilang paniwalaan natin na ang nangyaring, pinakita ng Good Gentleman na video, na hinihila na ng ating Navy yung debris ng isang space vehicle o mis missile sa dagat. Tapos, uh, hinarang ng uh, China Coast Guard, Coast Guard Kuno, pero malamang man din ng kanilang navy pinuto lang lubid at ninakaw yung yung pirasong iyon. A ano po bang friendly consultation ang sinasabi nilang naganap sa ganyang napakamalinaw sa ating mga mata? In Mr. Hindi ko nga po maintindihan, Mr. President. I'm still confused. What's so friendly about that uh, incident? Uh, there was no consultation. The footage would show aggressive maneuvers uh, which is not akin to friendliness uh i think uh if there is uh, if you can use diplomatically the words double speak yes speaks, it can be double speak uh what what else can be another colloquial term Mayroon po akong colloquial term pero slang? baka po hindi parliamentary language ah, we should avoid oh, po, that mr, mr. President. president good gentleman oo oh, I completely agree. I could not agree more with the good gentleman mula sa Cavite, Mr. President. Wala pong friendly sa ginawa. Ang pagnanakaw po ay eh, hindi gawain ng isang kaibigan. Yan po ang turo ng lola ko. At uh, wala naman akong nakitang konsultasyon na nangyari. Sumigaw pa, kinailangan pa nga sumigaw ng ating kababayan na, Hey, what are you doing? Eh kung kinonsulta sila at kung sumang-ayon tayo, hindi na kailangan magprotesta. So, wala po talagang kahit siguro kapag lang inedit nila at ginawa nilang deep fake yung video na yon, pwede nilang pagmukhaing friendly at consultation. Binanggit din Mr. President ng Good Gentleman ang note verbal. Nitong nakaraang mga taon, lalo na nitong last few years, mas na-appreciate ko po, Mr. President, Good Gentleman, mula sa Cavite, ang note verbal. Uh, dahil at least ito ay ulit-ulit na assertion ng ating mga diplomat ng ating pamahalaan na hindi tayo sang-ayon sa ginawa ng sino pa mang ibang uh, bansa lalo na isang bansang nagsasabing siya'y kaibigan natin and ang note verbal ay may definition pong an unsigned diplomatic note written in the third person of the nature of a memorandum but sometimes considered to be more formal beyond Note verbal, uh, Mr. President, good gentlemen, posible po kaya na ang mga susunod na komunikasyon ng ating pamahalaan? Halimbawa na po, isang magandang halimbawa yung ipinapanukala uh, ni Senate President, ng presiding officer, maaring isang uh, resolusyon, expressing the sense of the Senate. Posible po ba na yung mga susunod na komunikasyon, halimbawa ng ating executive, ay signed na, malinaw na galing po uh, sa ating gobyerno, written in the first and second person, pero formal pa rin. Kahit po um, to be answered at a later time, Mr. President, good gentleman, ay ko lang ipik yung mind ng good gentleman sa tingin nilang uh, diplomatic, pero mas malakas pang forma ng komunikasyon natin sa bansang iyon. It can, it can Mr. be President. done, Your Honor, uh, Mr. President, even uh, presenting a communique mm -hmm with the unclosed secretariat, will be stronger. So it can be done. It has been done before uh, by other countries. Some diplomats here are nodding their heads. The, the, the newly confirmed ambassadors are here. So uh, it can be done, Mr. President. Maraming salamat, uh, good gentleman mula sa Cavite. Pati sa bago at tingin ko napaka uh, potentially powerful na mungkahing iyon. Communicate na po at dun sa Secretariat ng uh, unklos. Speaking of which, Mr. President, binanggit din ng good gentleman na uh, China, in this incident, violated the right of innocent passage. Na nung ginugol ko rin po, uh, innocent passage is a concept in the law of the sea that allows for a vessel to pass through, allows for a vessel to pass through the archipelagic and territorial waters of another state subject to certain restrictions pag sinasabi po natin na nilabag ng China, pati itong karapatang ito, ang sa ilalim ng UNCLOS, ang hula ko po ay dahil may mga certain restrictions na hindi nila inobserve o kanilang nilabag. Maari po bang malaman sa good gentleman, Mr. President, ano pa ba itong certain restrictions na dapat inobserve at nirespeto po nila? Y una po, humingi ng permiso, hmm. pinapaabot doon sa, sa nagmimiari ng karagatan na sila idadaan. Pangalawa naman po, tungkol naman po doon sa Outer Space Treaty of which China is a signatory while the Philippines I think is not yet a signatory. Humihing, nagbibigay din po ng request na pwede bang ba kunin namin yung nalaglag naming uh, material, debris ng isang rocket sa inyong lugar? Wala na po yun. Inagaw na lang po yun. At from what you've seen from the footage, uh, it was forcibly uh, taken by, by, the cutting of the, the trope, uh, Mr. President. Salamat, good gentleman. At nabanggit nyo rin po yung Outer Space Treaty. Napansin ko rin po dun sa uh, kanilang ulat sa Senado, mula pa pala noong Oktubre hanggang nitong Nobyembre, ay may hindi lang, hindi lang pala iisa, pero may ilang, mangilang-ilang, mga pirapirasong space vehicle, kung ano man yon na mukhang hindi lang minsan din, pero sunod-sunod bumabagsak sa Mindoro Occidental, sa Palawan. Kaya't napa, nais, napaisip tuloy ako, Mr. President, good gentleman, kung posibleng for the consideration of the good gentleman at siyempre eventually ng ating mga diplomatic officials, kung yung communique sa Secretariat ng UNCLOS ay maaring may subject or kahit may tanong, may pagkonsulta, totoong pagkonsulta sa sa UNCLOS secretary, At huwag nating sundin ng halimbawa ng China sa kanilang konsultasyon, tungkol sa kung may bumagsak pa rin, dahil kung magpatuloy ang China sa kanyang mga space uh, operations, kung may bumagsak pa rin mga pirasong ganoon dito sa mga lugar na identified na, ay ngayon pa lang, makommunicate natin na hindi sila pwedeng basta-bastang pumasok doon, nang hindi, Alright. gaya ni sinabi ng Gudjeto, humihingi ng permiso, etc., etc., po. Correct po. And and, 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 even under existing laws, we can, we can claim damages. Lalong-lalo ah. lalo na po pag may nabagsakan, yes. uh, may nabagsakan na bahay, alimbawa, or hmm. property, pwede po silang pagbayarin. It always be our paramount consideration when it comes to the West Philippine Sea issue. Article 12, Section 2 of our Constitution provides that the state shall protect the nation's marine wealth in its archip archipelagic waters territorial sea and exclusive economic zone and reserves and reserve its use and enjoyment exclusively to filipino citizens ito po ang mandato sa atin ng saligang batas ang protektahan isulong at ipaglaban kung ano ang sa atin mr president sa kabila ng masali masalimuot na issue sa west philippine sea ang interes ng bansa at ng lahat ng Pilipino ang dapat magsilbing gabay sa ating laban. Even our former President Duterte has assured our country's right over the West Philippine. Binalansi po ng dating Pangulo ang karapatan, kapakanan at kakayahan ng ating bansa sa usaping ito. Maring wala po tayong sapat na kakayahan pagdating sa military capability sa ngayon. But we should not give up even an inch of our territory what is ours is ours ipaglaban natin kung ano ang atin bilang isang mambabatas hangad ko na sana lahat ng anumang hindi pagkakaintindihan sa West Philippine Sea ay naidadaan sa maayos at diplomatikong usapan mahalaga ang papel ng diplomasya rito at importanteng bukas po tayo sa maayos at tapat na pag-uusap sa ating bansa hindi po natin kakayanin na may madamay, masaktan, or magbuwis ng buhay na ordinaryong Pilipino sa gusot na ating kinakaharap sa isyong ito. Sikapin po natin na maisulong ang ating karapatan ng walang buhay na maisa alang-alang. Itong araw na ito, nagsimula lang ating usapay, usapin sa Pogo. Minsan tatanungin natin kung talaga ang China ba ay talagang tunay natin kayo. If they are really our friends. No? Pogo, yung uh, source of drugs, source of uh, smuggled agri-products, lahat ng problema ito, nagagaling po sa kanila. At noong pinakita, when you showed us, Mr. President, the other day, this video, hindi po ako nalungkot, nakakagalit. Kaya nga po, ano eh, with more than 400 uh, non-verbal or diplomatic protests, as uh, mentioned by our good Senator Francis Tolentino, hindi ko nga alam kung ilan dito ang na o sinagot man lang na pinakinggan man lang tayo. Parang baliwala. Parang isang uh, notepad na ibinigay, binasa at uh, ibinasura na. But probably what uh, Senator Tiberos has mentioned, we have been a laggard compared, no? sabi rin ni Senator Tol, compared to the other claimants, the Philippines has become a laggard. Na ipag-iwanan po tayo. No doubt we cannot fight China, who is a superpower. Kahit po bumili tayo ng tatlong pong supersonic jet fighters, they may have 500. You may beef of our naval force with about to 10 to 15 new frigates and other types of vessels, they may have about 600 vessels. Hindi natin kaya ang China. But I think, Mr. President, what we need is to at least put up a decent, minimal defense posture. Yung pong re-respetuhin po tayo. Hindi po yung pwedeng ng sa atin yung mga, navy, yung mga navy men natin, on a rubber boat, binuli ng isang mas malaking vessel, no. And I think Vietnam, in our um, just last month, we had a chance to talk to the number four man of Vietnam. Uh, and we respect, they gain the respect of China. Pumapalag po sila, only yung sa pumapalag. They stand the ground. That's why they get the respect of the Chinese navy. So, Mr. President, probably. The past few years, the, the AFP modernization has always suffered one of the biggest cuts in the budget. Uh, there are priorities. No? We are a poor nation. We have to probably um, fund um, poverty elevation programs. But, Mr. President, our sovereignty or territorial integrity, this is priceless. We have to fight for it. And this is even our sworn duty. as public officials, to fight for our territorial integrity and protect our sovereignty at all costs. Tama po kayo, Mr. President, baka magising tayo isang araw, yung Palawan, eh, katabi na ng mga islang kanila pong tinatayo. So, Mr. President, pinigilan na ako ni Sector Alan noon, kasi we have to keep our um, menu of the Horizon 2 and Horizon 3 of the AFP and DND, yung mga nais natin bilhin. Pero ako, ito lang yung wish list ko para malaman nila, hindi tayo pwede pwedeng ibuli. We will have anti-aircraft missiles put at around surface to surface missiles, surface to air para hindi nila basta-basta tayo papasukin ng kailangang aircraft uh, intrusions um, uh, by air. Dapat malaman nila magkaroon tayo nito, hindi sila makakapasok. Magdadalawang isip sila. I will order also, kung ako lang ito, F-16s, F-35s, whoever's deterrent, And I would like to thank our Senate President. If you remember, for the, for the information of our colleagues, during our um, parliamentary visit to France, before the official visit, the, uh, we went to Normandy, which was um, four hours away, and then went to uh, the naval group to look at the, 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 where the, the submarines are being manufactured. We went to the nuclear power plants. Kaming dalawa ni Senate President, we left at 8 a.m. in the morning and went back at 2 a.m. So I'm proud to have a Senate President and a Senate that is standing to protect our sovereignty and territorial integrity. Ganun po, para malaman ng honor men in uniform. Si Senate President mismo, actual, pumunta doon sa mismo sa naval group. Alas 8 na umaga, bumalik kami. Alas dos ng umaga. We are there Really, ang concern natin is to how to protect our intored territories. Kaya, Mr. President, uh, I'm hoping that again we need to be up already, and uh, I'm quite proud that in the Senate we tried to restore the budget that was cut in the age uh, gap on the AFP modernization because this is already a clear and present danger. Hindi na ito kala, hindi na pwedeng baliwalain. If you saw the new pictures, the recent, the most recent pictures of uh, the disputed islands. A full-blown ano na, military bases na, ang dami na, it's like a city already. Baka magising tayo, pag pinabayaan pa natin to, we continue to become a lagard. Baka mamaya po, yung Palawan nga, ay eh, ma-annex na nila. So again, I'm quite proud that we have a Senate that is really fighting for our sovereignty. So again, next year, maging makulit man tayo, ulit-ulit ko dadagdagan natin ang modernization. So that we will have the minimum, Defense posture that China will respect. Papaalam ko sa kanila, magkakaroon tayo magagandang, ano maliliit man, pero hindi na makikita, matatakot sila na pumasok dito. Hindi tayo nalulungkot, galit na po tayo sa kanilang pambabastos at pagyurak sa ating soberanya. Maraming salamat. Thank you, Mr. President. I would like to associate myself with a gentleman from Cavite's, Cavite's uh, pronouncement, Senator Tolentino at narinig ko rin ng, uh, ang tinig ng ating mga kasamang senador na talaga naman nakakapanginig ng laman, ginawang Pangulo. Sa panahong ito na mas higit at mas masidhi nating dinadama at binibigkas ang lupang hinirang. Lupang hinirang, duyan kanang ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil. Our country is so beautiful and rich in natural resources. Utang natin sa inang bayan ang mga tinatamasa natin ngayon. Kaya naman nararapat lamang na ipagtanggol at proteksyonan natin ang bawat sulok ng ating bansa, Ginoong Pangulo. Tayo'y mga Pilipino, kilalang, matatapang, hindi tayo titiklok lalo na sa mga panahong ito na sarili nating mga kababayan ang ginigipit, inaalipusta sa sarili nating bansa. Kapitanian. Mga kababayan, Kapitanian. hindi tayo papayag. Hindi dapat tayo pumayag. Taas noo at buong puso tayong maninindigan. Atin ang Pilipinas. Dapat nating ipaglaban ito. Ang mamatay ng dahil sa iyo. Idol natin. Hindi lang yung mahirap yung pinaglalaban, pati bansa natin ipaglalaban yan. Thank you, Mr. President. I would like to associate myself with the privileged speech of my good friend, Senator Dolentino. Uh, Tolentino. Um, Mr. President, being an honorable member of the international community, we honor our obligations and agreements. We follow the terms of the UNCLOS, believing in its terms and in the protection That it would be provided. But the actions of these nationals have shown disrespect of the terms of the UNCLOS and the arbitral award. Taking a stand for our waters is crucial because if we let go of these brazen acts in the West Philippine Sea, we open all our waters to breach because we show that we allow it. What will stop this nation or other nations? From disrespecting our rights under international law on all our waters, from the north, east, or south, manindi nga dapat tayo. Ang ating katubigan ay buhay at kabuhayan para sa ating mga kababayan. Eto ay pinagkukunan natin ng likas na yaman. Let us explore, utilize, and maximize our water resources. and we can use these funds to provide protection for our waters para sa akin po para sa isang bully we should speak the language that they can understand and that language that is we have to stand up and how we're going to do that we have to modernize our military it's about time mr president uh, mahal na ginoong pangulo at uh, maraming salamat po sa ating pinunong mayorya Uh, gusto ko lamang pong uh, uh, marami po akong narinig at ako po ay uh, sinusundan ko naman po at sinusuportahan lahat ang mga nagsalita lalo na po ang ating uh, kapatid sa partido na si Sen. Tolentino. Gusto ko lamang pong uh, bilang ako po ay adopted son ng Pag-asa Island at nakasama po natin ang ating Armed Forces of the Philippines dyan. Uh, kasama po natin ang Philippine Navy, Marines, Army, Air Force. Kasama ko po sila dyan. Gusto ko lamang pong ipaalam sa ating uh, taong bayan at uh, sa ating mga kasama na kahit kailan hindi po nagpabaya ang ating armed forces dyan sa Spratly Island o sa Kal Kal Kalayaan Group of Islands. At uh, nung nandun po kami, nandun po tayo, at nai-tarak po natin ang bandila ng Pilipinas sa K1, K2, K3, K4. At ang ating pong armed forces, ang ating pong air force, regular po yan na nagpapalipad ng ating aeroplano doon para siguraduhin na yung ating pong uh, mga ari-arian doon, yung ating pong teritoryo ay napuproteksyonan. At ganon din po yung mga isla na nakapaligid doon Nandun po ang ating Philippine Navy. At handa pong mamatay yung mga yan. At uh, hindi po uh, ako kailanman uh, sa akin pong nakita nung nandun ako. Kahit na isang beses, hindi po kami nabuli ng China. Kami po ang nabuli nung nandun po kami. Hindi po namin pinayagan na nung oras na yon na kami po'y harangin nila at makapagtarak ng bandila natin. Ang gusto ko lamang pong sabihin, nasa pagkukwento po yan. Hindi ko po kinokontra, mahal na Pangulo, ang sinabi ng ating kapatid sa partido ng PDP Laban. Kung hindi, gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na sinususugan ko po ang sinabi ng ating senador mula sa Kabite na handa pong mamatay ang ating Armed Forces of the Philippines para proteksyonan ang ating mga ari-arian. At hindi po natin kailangan, sa totoo lang po, mahal na ginoong Pangulo, eh, sa kasaysayan ng inang bayang Pilipinas, wala po tayong nakalaban kundi superpower. Espanyol, Hapon, Amerika, hindi po tayo kailanman sumurrender. Yan po ay nasa ating kasaysayan. Ang gusto ko pong sabihin, mga mahal kong kababayan, katulad po ng sinabi ng ating minority leader, ang usapin po na ito kung makukuha sa diplomasya. Sapagkat pwede po nating sabihin yung UNCLOS, sabihin natin yung arbitral ruling. Ang problema, hindi po yan kinikilala ng China. At hindi po sila membro ng UNCLOS. Kaya hindi po natin pwedeng isaksak yan sa kanila ng isaksak dahil hindi po nila tatanggapin. Ang kailangan po natin, mahal na ginoong Pangulo, ang aking pong huling paalala dahil meron po tayong Christmas party. Magpapasko po kayo. Eh, can we just kill the negativity? Can we just be positive and be peaceful? It's Christmas. Maraming salamat po. Mabuhay po. Salamata, Salamata. Senator, Aye, Senator Mr. President, oh, I may sound like a broken record. <laughs> this is really last but not the least. The chairperson of the Senate Committee on National Defense, Senator Jinggoy Estrada, would also like to make a uh, manifestation. I move but, that he be recognized. Mr. I'll just President. make it brief, Mr. President. Yes, Thank Senator Estrada, please. As your chairman of uh, the Committee on National Defense, I, I think it is incumbent upon me to associate myself with the privileged speech of my uh, good friend, the gentleman from. Uh, Cavite. And uh, based on, I haven't watched the video because I was upstairs, but based on the reactions of my fellow colleagues like Senator Risa, Senator Loren, Senator Bong, maybe also Senator JV, mukang gigil nagigil gigil sila sa, at galit na galit sila sa video kanilang uh, napanood. At siguro kapag napanood ko na rin yan, palagay ko madadagdag din ng aking uh, galit. But ha, what can we do? I agree with the statement of uh, Senator Tolentino that we have to strengthen our ties uh, with uh, the claimant countries like uh, Malaysia and Vietnam. But kahit siguro na magtulong-tulong tayo ng bansang Vietnam, bansang Malaysia, tayo, ano pa ang mangyayari? Kaya ba natin ang isang superpower katulad ng nung, nung China? Eh, mga equipment natin. We are so inferior. Ni wala, wala yata tayong submarine dito. Meron ba tayong submarine dito sa Pilipinas? Yung ating mga equipments. 19 kopong-kopong pa. And we really have to modernize our equipment. And I can assure you, as your, chair, as your chairperson of the, the uh, Committee on National Defense, I will conduct hearings at siguro tulungan siguro natin itong ating mga Military na madagdagan ang kanilang pondo for the modernization program of the Armed Forces of the Philippines. Ayan na nga guys, nakita natin na high blood ang mga senador sa usaping West Philippine Sea. Makikita natin guys na lahat ng senador ay pabor at nais tulungan ang ating armas at mga sundalo pang protekta sa ating bansa. Sana maipagpatuloy ang suporta ng mga senador para mapalakas at ma-upgrade ang ating armas at training sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Maging positibo sana lahat ng mga mangyayari sa Pilipinas. Mapagpatuloy ang mga nagawang programa nito. Salamat ka solid sa muling pagsama sa akin. Mabuhay po tayong lahat, mahalin natin ang ating inang bayan na Pilipinas nating mahal. God bless all.